Lampas 3 sentimo kada kilowatt-hour ang bawas singil ng Meralco ngayong Disyembre. Magbibigay rin daw ang kumpanya ng palugit sa mga hindi pa makakabayad ng bill ngayong taon. Nakatutok si Bernadette Reyes. Magastos raw tuwing magpapasko, sabi ni Juday Pamplina. Lalo pang humigpit ang budget ngayong may pandemya matapos mawala ng trabaho ang kanyang anak na OFW. Kaya lahat ng pwedeng matipid, pati pagkonsumo sa kuryente, ginagawa ng mag-anak. Mahirap po talaga na yung pagbayad ng hindi lang naman kuryente, siyempre po yung mga gastusin pa na iba. Talagang mahirap po. Pero good news sa mga Meralco customer dahil ngayong buwan, bababa ng 0.352 centavos per kilowatt hour ang singil sa kuryente. Mararamdaman na yan sa inyong December bill. Ang katumbas para sa bahay na kumukonsumo ng 200 kilowatt hour kada buwan, 7 pesos na menos gastos. 11 pesos na savings sa mga 300 kilowatt hours ang konsumo. 14 pesos naman kung 400 kilowatt hours. Ayon sa Meralco, ang pagbaba ng singil ay dahil sa mas mababang generation cost o singil sa paglikha ng kuryente. The reason behind the reduction is basically a lower Luzon grid demand from 4 pesos and 20 centavos per kilowatt hour in November. The generation charge decreased by 5 centavos this December. All sources of supply likewise registered lower charges for the month. Bumaba rin ang singil ng wholesale electricity spot market. Pababa rin ang singil sa transmission charge. Nakatulong rin ang paglakas ng piso kontra dolyar. Ayon sa Meralco, ito na ang pangalawa sa pinakamababang singil sa kuryente mula September 2017. Buhat na magsimula ang taon, umabot na sa 1 peso and 39 centavos per kilowatt hour ang nabawas singil sa kuryente. Sa kwenta ng Meralco, katumbas yan ng 277 pesos na savings o natipid para sa isang tipikal na bahay na kumukonsumo ng 200 kWh kada buwan. Pero para sa ilang Meralco customer, dapat pa rin magtipid sa konsumo ng kuryente. Si Aling Nora halimbawa, nagbawas na raw ng mga appliances para makatipid sa konsumo. Isang ilaw na lang gumagana. Ang electric pa namin kung gumagamit kami ng 3 kasi 2 kami magkapatid. Tigisa na lang kami. Pero sa kabila ng pagtitipid, hindi na kasi siya nakabayad ulit ng kuryente simula Agosto, kaya umabot na sa 26,000 pesos ang kanyang Meralco bill. Nung una nakakabayad kami, ngayon hindi. Wala eh, tagirap eh. Yung mga anak ko walang trabaho. O, yung asawa ko din nagdadrive lang pero hindi naman ganun ka ano ang biyahe. Kalakas. Baka maputulan na kami, baka sana, wag naman sana. Sabi na Meralco, hindi raw dapat mangamba hanggang matapos ang 2020. Hindi raw sila magdi-disconnect hanggang matapos ang taon. Yung mga customers natin na 200 kilowatt hours and below, meron silang palugit hanggang matapos ang taon. No? Doon naman sa mga consumers na 201 pataas, dahil na rin sa naganap na sunod-sunod na bagyo, no? Sinabi namin na wala naman kaming gagawin munang disconnection o hindi namin magiging priority yung disconnection. Ang wala pang linaw sa ngayon ay kung anong mangyayari sa mga hindi makababayad pagpasok ng bagong taon. Payo naman ng Meralco sa mga hirap makabayad sa kanilang electricity bill. Doon sa mga nangangamba na baka sila ma-disconnect dahil hindi pa sila nagbabayad, for example, since March. Kami naman ay open sa anumang pakikipag-usap na gusto nilang gawin o gusto nilang ipaabot sa amin, bukas na naman yung aming mga business centers. Bernadette Reyes, nakatutok 24 Oras.